Wala na naman tayo. May paprutas dito. Yan. Mura kaya dyan? Mura. Mas mahal kasi sa ano. Mahal yung ano sa... Ganda. Welcome to our vlog. Wow. Maglalakad sa bundok. Ayan. Aking nanay-nanayan sa Budapest. Ganda, di ba? Oh, bagong gising. Bagong gising, walang... Namumundok kami ngayon. Walang... Ayan, ganda dito. Ganda. Ayan. Oo, headphone, no? Music ka ba, di ba? Hindi pwede pa dumayo. Pag ano, may iba-iba naman yung view natin, ba? Di ba, Hens? Dito tayo sa outside Budapest. May wine cellar sila. There's a wine cellar. So when shall we set it up, hon? Huh? When shall we set it Oh, up? yeah. It's like a small wine It's cellar. okay, there, honey. Okay. Parang ano, Yamashita In the Trash. corner or what? Yeah, nakakorna. Oo nga. Because, In the big no. it's quite... Mas malamig pa rito. Di ba? Lagyan namin ng kandila dito. Mas may kama rito. Wow. Oo. Dito kami. Aha. Ito yung ano namin. Wala lang kuryente. Para... Ay, may kuryente na doon. Pero Mm-mm. magkukonect pa siya dito. Oo. Para magiging tambayan talaga to namin. Tambayan ba? Oo. Diba? Oo naman. Actually, Pang weekend namin, ganito. Pwede Ay, ito pala yung mga house. torch namin, oh. You Yan, can build torch a house. namin. Oh, yan. ano ba? Mga torch namin, Oo ito. nga, yeah. Maganda yan paggabi. Tinalagyan namin ng lights. Dyan, Pwede ano. kasi yan, you can build a house doon. Yan. House nyo yan, tapos meron kayong ganito. Di ba? Ayan, pader nyo na siya. Barbecue time! Taran-taran! May pakandila. Doon, pag nilagyan ng ano yan, yung lights doon sa loob na mga torch. Ah, oo. Yeah. Oh, gusto ko yun. Ganda. Ayan o, pwede ba yung ganyan bahay? Oo. Patayo, no? Nice house. Ganda. Diba? Ang simple lang. Pakaka-relax. Diba? Ang ganda dito. Ganda, guys. Like an hour away from Budapest.
Papel. Ano nga yung kanta na yun? Ano nga yung nakalimutan Sa ko yung bukid kanta? walang papel. Walang papel. May damo, may damo. Damo. Eh, ang ganda. Lakad ka dyan. Lagusan. Okay, sikretong lagusan. Welcome to my hacienda. Hacienda in Budapest. Wow. Hindi naman may pa-hacienda. Yan, kakaedad na. Mga ganito na ang trip. Yay! Yan. Success na. Diba? May apoy na po. Barbecue na. Alam yung kamay mo, mother. It's the wine cellar. Ooh. You can go back. Go inside, yeah. Very nice. Ah. Ba? Parang may altar ah. Put yours here, okay. Bili na po. Dalawa 15. Ito na yung lalagyan. Mami, magkano ang benta nito? 2 for ano lang. Ano lang to? Tag 15 ba isa? 15 ang isa. Barbecue. Barbecue. Uso yan sa amin doon sa Larshan eh. Alam mo yun sa may Cebu, sa Cebu. May Larshan kami na ganyan. Ano yung lar? Ano Larshan, parang a Inasal? place where you can have all the barbecue and puso, you know? Puso. Puso. Hindi ako Eh, hindi nyo alam yun, puso. At yung, Yung hanging rice, rice. yung rice na nasa lalagyan Na- ng, ng parang niyog. ano, oo, nig. Oo. Hanging rice yun. Anong tawag doon? Puso. Hanging rice. Na doon, pwede kang magkakain, barbecue, lahat. Isda, isaw, lahat na. Saan ko to ilagay, Lai? Ano wala? Hindi pa naman. Pakiano ga, paghawak at ako'y ilalagay ko pa. Bili na. Awalan kami. Ay, ayoko sabihin pala. Sideline po. Bakit? Order na kayo. Community. Filipino community. Joke lang. Yan. Is this mine? I think. This is the bar area. Wow. Look at the bar area. The bar. That's really authentic. Yes. Very A lot of handmade, or how do you call it? Wine. Okay. Wine. We're about like 100 years old. Wow. Chris. Okay, which one shall I open, guys? Look at that. Wow, pulutan. This one with, Inuman apple na. mango. May kanin. Apple mango water or Yummers. Dito na. Diba? Guys. Di ba may pa-candlelight pa kami? Oo. Dito na. Oh. Ito yung boss. Ano yun? Kamayan lang ha? What? Ah, that's mine. yeah, okay. I put. What is that? Water. I put Ah, water. apple mango water. Apple mango. Ah, ito pala yung Man, I you don't, got your. I don't okay. have Here. Yummers! Andy, what would you Oh, you like? still have wine. May Then let's kanin. finish it and let me pour you Yeah. something because. No, Ayan ang view. Wow, may view kami. That's the view. Thank you. May music pa. Wow. Sige na. Amin. Oh, yan. Oh, yan na. Oo, mga ganyan. Yan.
Ang ating guest ulit. It will be beautiful autumn. Maano? Model of ano? Barbecue. Barbecue model. Ganda oh. Picture ah. Barbecue model. Grill Yeah. queen. Grill queen. Sarap. Grill queen. We will just go, honey. Yes. Just go here and then like Yeah, that. just go. Ito yung water na, mami. Tsaka ko electricity. Ayun, Asa electricity? ayun, may sasaksakan. Ah, ito. Ah, oh. Galing nga, may, at least may ano ka na. May ready na yan. Tara, puntahan natin yung jojowain ko na bahay. Ayan po mga friends. Ayan yung bahay niya. Claim it. Puntahan po kami dyan. Nandyan po yung jowa ko sa taas. Nakakaloka. Joke lang yan. Ito. Community. Ah, may park. Ayan. Ito, what's this? Church? Parang church. Ganda ah. Tahimik. Hindi ma-picture ka dyan, oh. Sa gitna. Mamaya. Diba? Ito yung solong-solo. May lakang kaagaw ba? Diba? Ang ganda. Oh, ang ganda, oh. Pwede ka magpakasal dito, oh. True. Sa garden na yan, oh. Shit. Diba? Oh my God. Kaso yung- Mami, picture ang kita. Gusto mo? Huwag na. Ganda. Amazing place. Frozen na siya. Ah, lake. Aray ko. Ah, it's a lake. Fake ba yan? Parang created lang. Wow. Nagpo-frozen na sa sobrang lamig. Ganda. It's nice. Ay, hindi dito. Yellow siya. Nagpo-frozen siya. Frozen na siya. Yes, it's really frozen. Ganda. May ano pa? May boat, Char. Ay, hindi dyan. Oh. Ano po meron? Ito nga, ang ganda oh. Ay, may yellow. Tapos dito ka oh. Wala, nag-yellow na. Grabe, nag-ice na to. Look at that. Hi, heights. Pa, Kagalang ka dito. pag nature lover dito talaga. Tsaka if you like a quiet gusto ko talaga dito. place. Yes. Ang ganda talaga niya. Yan, oh, kakaiba. Di ba? Feeling ko wine cellar din yan. Yan. Yeah. Pwede ka nga mag-alaga ng hayop eh. Di ba? For example. Simpleng buhay lang dito. Yeah, simple life. Yun ang gusto ko. Yes. Relax lang. Relax lang. Malayo sa pollution at sa toxic. Correct. Toxic ng lugar at na tao. Yan. Pero kung hindi ka makakatagal na tahimik, ay hindi. Hindi pwede. Ayan, may sunset. Diyan, Hens. Yun, papunta doon sa taas. Hens, ang Sa may ganda top. ng bahay. Ay, sa hill. Ang ganda ng bahay mo.
kami sa coffee shop, Serali Cafe. Yeah. Wow. No, Ang ganda. Cafe. Ba kailangan mag-mask? Kailangan yung mask. May mas kaya ako. Ang ganda ng color. Oh, ang ganda ng playground. Nice playground. Ba't may ilaw? Ah, Sara ba? Is it close? Close yata. Only February. Ganda, diba? Ayun, may pa-toys, diba? Dati, ang bayad na yun. Picture ako. Ha? So nice. Tahimik.